favorite mong kanta forever request. Ikaw at ang paboritong song mo ang bida forever request sa Barangay LS.
Yeah.
sa Quezon, sa Matre. Hindi, isang buwan din, bago wala ka rin. Tagal naman. Ganun, wala naman kapag-igilan. Ako na pa, no? Wala naman ako. Sabagay na, malayo na,
May bayon.